Hi guys, hello again, we're back. If you're new to my channel, welcome guys. Bakit ngayon lang kayo? If you like BLs, you're in the right channel, so please subscribe. If you're not new to my channel, welcome back guys. Today, we are watching episode 9 of Tempo. But before anything else, guys, please follow at Luinyo Boutique on Instagram, Facebook, Shopee, TikTok, Luinyo-Boutique on Lazada, and follow Luinyo Lux for all your luxury needs. Thank you. Okay guys, recap of episode 8 of Tempo. Ito yung episode kung saan nagkaroon na ng confrontation itong si Tem at saka si June. Tapos, parang na-realize na ni June na, bet nyo pala ang isa't isa. Bet pala ni Tem si Po and bet pala ni Po si Tem. Kasi all this time, ang akala ni June, si Po lang yung may bet kay Tem. And si Tem, hindi na bet si Po. So, nung na-realize na na-bet nila yung isa't isa, parang he back off. Parang sabi niya, hindi ko naman bet si Po pero mali kasi yung ginagawa mo, mali yung pinapakita mo sa kanya, ganyan. But, as I said, last episode, feeling ko talaga na-fall si June. Tapos yun nga, nung na-realize na lang na, bet pala nila isa't isa. Hindi pala ako yung bet ni Po. Wala pala akong chance. So, sige, kayo na lang. Parang ganyan. So, yun yung main thing nung last episode. Tapos, meron lang tayong cliffhanger kung saan pauwi na itong si Tem at saka si Po. Actually, pauwi si Po sa unit niya. Tapos, sinamahan siya ni Tem. Tapos, bumili sila sa isang convenience store. Tapos, may biniling box si Tem. Now, we were assuming they were condoms. Do you remember? Yeah. Tapos parang na-shock si Po na binili yun ni Tem. So, I don't know what's going to happen. I don't know if those are even condoms. So, let's see. And, by the way guys, super excited kayo. I don't know why. Super excited kayo for us to watch episode 9. Kahit nung nasa parang episode 3 or 4 parang kami, nakikita ko na sa comment section na I cannot wait for you guys to watch episode 9. I cannot wait for you guys to watch it. Sinabi pa Tapos ako parang, Nag-expect na naman ako ng something. Tapos pag wala na, madidismayan na naman ako. Lintik na yan. Tapos ako parang, Bakit? Dahil dyan guys, I decided na I will be putting an unedited, uncensored version of this episode 9 sa aming members only channel. So you can only watch that kapag nag-join kayo sa aming members only channel. Doon hindi ko i-edit, hindi ko i-bleep itong aming reaction video. Kasi dito, mapapanood nyo sa free channel yung, diba, may sinabing kabastusan to na madalas naman ng ginagawa. Binibleep natin. So kung magtataka kayo, ano yung sinabi niya? Ano yung pinag-uusapan nila? Malalaman nyo sa aming members only channel kasi doon hindi natin siya i-bleep. I have no idea what's going to happen. Sa totoo lang. Pero yun lang, if you want to watch the full reaction, unedited, uncensored version, it's on our members only channel. And I would also like to remind everybody that we are putting the last 2 episodes of The Heart Killers and of Tempo sa aming members only channel as well. Doon namin ilalagay yung full reaction videos. Dito sa free channel, we will put only half. So, medyo mabibitin kayo kung dito lang kayo manonood sa free channel. So, mag-member na kayo kasi mura-mura lang. And it will last you for a month. At hindi naman ako nagbubura doon ng content. So, kapag nag-join kayo, lahat na ng previous contents on our members only channel, mapapanood nyo na ng buo. And again, it only lasts for a month. Hindi siya yung continuous. Hindi kayo mananakawan ng pera. Kayo ang mismong magme-member. So, it's very safe. Kaya mag-member na kayo. And I'm super excited na manood ulit ng Tempo kasi na-miss ko sila in all fairness. Kaya huwag na natin patagalin to guys. Let's go! Bakit nga ba sila umuwi together? I forgot. Galing sila dun sa shop, di ba? ไม่คิดว่าจะมีใครมา Oo, inintay niya siya dun กลับ sa มาแบบนั้นไหมขอ2 นาที tailoring shop. Oh, by the way guys, ang Lycan will have a concert here in the Philippines sa September. Hindi ko pa alam kung magkano yung tickets and kung saan yung ล็อก venue. เลยถ้าใช้ตรงนี้ก็เก็บแค่นี้ก็ได้นะจะได้ไม่ดึกมาก If we're using this one? For what? พี่ว่าหาอะไรกินรองท้องก่อนดีกว่าไหมแกยังไม่ได้กินอะไรใช่ไหมหิวแน่เลยเดี๋ยวหาอะไร Like, กินนะ yun ba talaga ang goal niya? Oo. Again, hindi ko isa-censor to ha. So baka gusto mag-ingat-ingat sa mga pinagsasabi mo. Ano ba bang gagawin nila dyan? Shoota naman. As if naman hindi ginagawa ng mga tao yun. Ano ba yan? Hindi, yun nga rin yung iniisip ko. Hindi naman virgin tong si Po kasi nagka-boyfriend naman, na siya. ano ba? Live-in rin sila. So alam naman ano, pray-pray lang. Pray lang.
Asawa mo public halo kay mamay dalawa sa tita Jen. Ano? ดีจัง Ikaw ทำได้ด้วย text mo na lang. Ano daw? Namimildon ako kay Tem, guys. Parang very predatory yung dating niya sa... เราแต่แกเลย Pinag-uusapan ba nila kung anong kailangan Ilaw, maliwanag? yeah. บรรยากาศก็น่าจะดีกว่า แต่ว่าครั้งแรกทั้งที Ha? Wait, totoo ba to? Halo-halo lang? ผมอยากเห็นหน้าพี่ชัดมากกว่า Hindi ko alam. Ang tarik. โอ๊ย Si kuya. I'd rather see you, ano? I'd Ito kasi. rather see your face. May pinapabili sa... Oh ห้องปิดผิด my God, what's happening? Wala. เอ้าไม่ร้อนนี่ Eh kasi hindi pa mainit yung water ไม่ร้อน ata. ดีนะไม่ได้เสียบปลั๊กอะ Ay, Oh, diba? walang nainit. ห้องน้ำอยู่ตรงโน้นอะเดี๋ยวพี่หาเสื้อให้เปลี่ยน Mag-shower tayo together. โอเค Yun ang sabihin niya. Gaga mag-shower na kayo together. Sorry, nagpapabili kami ng merienda. Nire-ready yung kama, fresh. Ayusin mo pa, magugulo rin naman niya. Ay, hindi gusto nga magkangkangan sa sofa, di ba? Ay, nako! Hindi ka nakabat ko pinami sa inyo na ilalagay ko sa members only channel. Parang hindi na naiisip. Wala siya pake. Ay, ang taray. Sineset na yung mood. Bakit naka-cardigan pa rin tayo sa loob ng Ba't nakapants ka pa rin, te? พี่ทำมือถือให้เราหน่อยกินได้เลยงั้นพี่ไปอาบน้ำรอดีไหมจะได้สบายตัว Talaga, pinag-ready niya parang, maligo ka na. Maglinis ka na. Mm. Linis na. Ay, kakain ka pa. Ano ka? Eh, hindi naman ata siya yung ano eh. Hindi na Gago. kailangan Mag-uupuan. Sila eh. Ay, nako, Diyos ko dahil. Sana ipakita rin kung paano maglinis na para aware yung mga tao. Ano? Tutorial? Sila talaga? Pwede naman iba na lang. Pogi ka, huwag ka mag-alala. Pero... Hala? Napakagat lagi Hala. pa nga. Fly me to the moon. ทำไมลูกพี่ร้องไห้เยอะจังแม่พี่บอกว่าตอนเด็กพี่ขี้แงมากอะไรนิดอะไรหน่อยก็ร้องแล้ว Eh, para sila ng shirt. Magkaiba lang yung kulay. แล้วตอนเนี้ยยังขี้แงอยู่ไหมไม่แล้วดีละนี่อะไรอ่ะสมุดตัวอย่างผ้าลุงเจ้ยแกให้มาสมัยทำงานที่ร้านใหม่ๆสนุกอะไรขนาดเนี้ยก็ผมดีใจที่รู้ว่าพี่ชอบอะไรบ้าง Ah, naglakad na nga pala rin sila na magka-holding hands, no? Mm. Tapos yung pinasok na yung kamay niya sa loob ng jacket. พี่เก็บกิ๊บเอาไปรูปผมไว้ด้วยเหรอเฮ้ย Cup sleeve. ไม่ใช่อย่างนั้นนะ คืออันเนี้ยใบเฟิร์นมันจ้างพี่ออกแบบอะพี่เลยเก็บไว้ไม่ใช่ลึกมันเป็นงานที่พี่ชอบอะพูดจริงๆนะยังเก็บไฟล์ไว้อยู่เลยเชื่อพี่ก็ได้เราไม่ได้เป็นของแกแค่คนเดียวนะมีของจุนด้วย On defense. เนี่ย Huwag mo inaano si June. Binibring up ทำไม mo ของ si จุนเป็น June. วันแอนโอลี่แล้วผมเป็นแค่วันเกิดเฉยๆอะก็ลูกค้าบีบมาอย่างงี้อะพี่คิดเท่าไหร่หึผมอยากเอาแบบนี้บ้างแถม Selfish eh. ผมพูดจริงนะไม่ดูฉันต่อแล้วหรอไม่ละ Nawala. ดูหนังดีกว่า Nawala siya sa mood. อยาก dahil ลืมภาพ kay ติด June. ตาเมื่อกี้ วันแอนโอลี่อะไรก็ไม่รู้ Wisin. Ay, lagot ka. Kailangan mo na siya upuan. True. Manda ka. Mag-ano na kayo. Sarap! Ayoko pa nga yung ganyan. Doon din naman tayo pupunta. Dami pa eksena ng mga Eh, kailangan i-build up. Ay, naku, day. Hindi pa nga sila nagkikiss eh. Jurjur agad. Walang kiss. Pag ako din ganyan. Ano? Parang hindi ko alam Ang sarap ka ng ganyan feeling. Kiss, kiss, Ito kiss, isa kiss. naman. Eh, di ba, virgin, itong isa virgin to? Si Tem? Si Tem? Hindi ko alam. Parang hindi naman. Kasi hindi naman pa ata siya nagkakajowa eh. Ako aggressive. Tay. Pasok na sa gray pants yan. Prepared ka, naka-gray pants ka. Patayin mo na! Ay, akala ko papatayin na yung team. Oh, ayan na, oh. Day. My gosh, Day. kinikilabutan ako. Day, huwag kang eksena dyan. Pakatagal mong kumilos dyan. Abakain na. ไม่ดู I'm watching you. ก็ดูที่ตัวท้องในตาพี่อยู่ไง Ala. Ay, ampasin ko to ng vase. Day, kiss na, oh. Nagturbas naman kayo pareho na, no? Eh, kiss mo na kasi. Oo. Masakit yung pantog ko sa inyong dalawa. Eh, panood-nood pa kasi. Lintik na yan. Eh, namumula yung tenga niya. ผมขอ
Diyos ko, napakatagal. Direk, baka naman pwede itulak niya yung mga ulo nila, oh. Tagal, Diyos ko, Day. Wala na. Ay! Hala! Hindi. Suta ka, ano to? Hala! Uwi na siya? Ewan ko dyan. Walang iya. Kung autosave po, gago ka ba? Ayaw nga, ano ba yung binili niya? Condom. Is it looks like lozenges. Lozenges. Uy, hindi ko kaya yun. Ba't mo ko inuwian?ออกมาเร็วๆต้องไปถ่ายหลายซิงแล้ว Pinaligo-ligo เดี๋ยว mo มา pa ตัด ako. ไม่ทันออนหรอก กูมาแล้ว มาแล้ว เสร็จยัง Ang cute ng jumper niya. เทมอ่ะ น่าจะไปเจอกันโลเลยอ่ะ เห็นเมื่อคืนบอกว่าไปดูหนังของพี่โป้ไม่นานได้กลับห้อง ฮะ He didn't stay มีอะไร over. นี่มึงกลับบ้านเหรอก็กูดูหนังเสร็จ กูต้องกลับบ้านปะวะ มึงจะบอกว่ามึงไม่ได้ ไม่ได้ Pati sila asang-asa. Suta ka. ได้ กูได้ดูหนังไง กูนะ แอบไปซื้อกาแฟ แล้วก็โรยเปรี้ยวๆไปด้วย จะได้ไม่ต้องหลับเสียงหนังที่เขาอยากดูไง แต่หนังสนุกจนกูไม่ได้กินอะไรเลยอะ ทำให้ต่อ What movie was that? Yung kay Brian. คืองี้เว้ยเทมคือน้องอะไม่อยากรู้ว่ามึงได้กับพี่โป้อะ Finally, someone said it. เฮ้ย กูไปห้องเขาครั้งแรก กูต้องให้เกียรติเขาปะวะ พี่จุน มึงให้เกียรติมันก็ดีอะไรเทม แต่มึงดูด้วยนะว่าเขาอยากได้เกียรติหรืออยากได้อย่างอื่น กูชวนเขา Tama! ไปดูหนังกูต้องดูหนังปะวะ พี่ไม่รู้เรื่องงานมันเป็นแสลง แต่ไม่ได้แปลว่าต้องไปดูหนังอย่างเดียวนะเว้ย มึงแปลว่าไปมีอะไรกันปะ Dapat ito na lang si Dylan na kinakausap mo. True. Para mabilis. พี่เขาจะรู้จักแสลงพวกนี้ปะ Ah, so wala siyang bala? แต่ว่า Ewan ko dyan. ของแบบนี้ถ้าบรรยากาศมันพาไปไม่ถึงอะก็ไม่ต้องไปฝืนมันก็ได้ไงแต่ว่าตอนนั้น Ikaw มันอาจ tong จะ nagpahawak ng May abs banyaka. mo. Ikaw tong Diba? nagpatay ng ilaw. Ayoko na. Oh, tapos siya pa yung nag-gun. Ala, Ayoko na. adi ka ba? Can you please turn it off na? ทรงเนี้ยบรรยากาศมีแน่นอน แต่แม่งเลี้ยวกลับ กูทำอะไรเด็ดเมื่อคืนใช่ไหมเด็กพวกรู้เหรอวะ Ang weird dun, Nuts, magkikita kayo. Eh, parang chat. Ano yung kay Raisa May? Parang gano'n yung TikTok.คัดพี่เรื่องเมื่อคืนผมขอโทษนะที่อยู่ดีก็ออกมาเลยอะไม่เป็นไร Baka nga. Nagmariampalad na lang siya pag alis niya. แต่ผมไม่ได้หมายถึงผมไม่ได้ Ano? ไม่ได้ดูหนังจนจบเลยอะ Ay, ulitin nila. Ulitin nila. Kasi เอา hindi ไว้ siya ครั้งหน้าผมดูหนังกับพี่อีกทีนะ Ganon. แต่ว่า Ginawa mo sinihan yung kakain. Wala ka namang ganap. เอาไว้พอช่วงนี้ไปต่อแค่ว่างั้นก็ได้แต่จะไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเลย ครั้งหน้านะผมจะทำให้ดีกว่าเดิมแน่นอน Nag-promise na tuloy So siya. funny. เจอเว้ย Ah, finish na? เก่งเหมือนกันดีกว่า Oh, yun na. Makakaganap na sila. ถูกอันนี้ถูก Kaya pala gustong-gusto yung panoorin namin to. Puro, kangkangan. Bakit? Hindi, may bago silang music video. Eh, di ba super fan nga itong si Viper? Ba siya? Eh kasi nagawa siya ng ano eh. Sa mga members namin, pasensya na kayo. Ayaw niya makita ng tao yung Dahil? reaction. Eh, kasi OA siya. Well. No, ano kasi siya nga, nag-aano ng fan club nila. Mm-mm. ก็เนี่ยแหละทุกอย่างให้ช่วย ต้องทำยังไงวะ มาจึงจะหาได้ทุกชาร์จในสิ้นเดือนเนี่ย ทำทุกอย่างง่ายมึงแต่ที่ง่ายที่สุดแล้วก็คือเก็บชาร์ตที่ใช้คะแนนโหวตก่อน พี่ไอซ์เนี่ยเขาชนะเพลงนี้มาสักพักแล้ว เพลงนี้ก็เคยได้รางวัลแล้วกูว่าด้อมเขาเนี่ยโหวตให้ขนาดนั้นแล้ว Dami. ส่วนชาร์ตอื่นๆก็ปั่นวิวก็สตรีมมิ่งเพลงมึงที่สำคัญที่สุดเลยนะก็คือเพรสทัวร์แต่เพรสทัวร์เนี่ยข้าต้องทำให้ด้วย Ito
แล้วถ้าใครไม่ทำอ่ะใครทำให้มีเฟซบุ๊กได้บ้างวะ พระเจ้าไงมึงและลูกค้าเจ้า ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะ ซุปไก่สกัดเบนนี่ค่ะ มันเป็น ที่วันนี้ brainy เนี่ยพาพวกเรานะคะได้มาเจอกันน้องๆ brainy มากๆ essence ค่ะ shake เขาเนี่ยเพิ่งจะปล่อยซิงเกิลใหม่กันสดๆร้อนๆเลยค่ะ ครับก็ขอฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดของมาร์สด้วยนะครับกับเพลง Who s a Wait lang. Wait lang guys ha. Nanonood pa rin ako, huwag kayo mag-alala. Ano na asawa? Ano yan? ไปนอนเลยพี่อยู่คนเดียวได้ทำงานต่ออีกเยอะเลยเนี่ย Hey, walang yan. Gumawa siya ng cup sleeve. พออยู่ข้างนอกแล้วผมต้องทำไปทางกับพี่มันนั่งงิบได้เลยแต่แกทำให้พี่รู้สึกว่าเราไม่ได้ห่างกันเลยนะ Landi-landi ng mga batang ere eh. คืนนี้พาไปดูหนังของพี่นะ Ay, ayan na. Tonight, I watch a movie in your อุ้ย room. ขอบคุณมากนะคะน้องแจมสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆนะคะที่ดูไลฟ์กันอยู่วันนี้นะคะ เราอยู่กับวงไอดอลชื่อดังที่เราไม่มีใครไม่รู้จักเขาเลย วันนี้นะเราอยู่กับน้องๆวงมาสค่ะ สวัสดีครับพวกเรา มาสครับ โอ้โหกระชุ่มกระชวยมาก Lagyan mo na วันนี้มา rin. Ay, binilan siya ng bread na ano, ใช่ sandwich. ไหมคะแนะนำกันหน่อยเพลงใหม่เป็นยังไงครับผมเป็นพวกมาสครับเพลงใหม่ประกาศครับผม Nakagigil tong dalawang to. Ayun na, ready na kaya Ayun sila. na. Ito ba yun? Oo nga. Game na, game na. Malinaw na ang usapan, di ba? Ay! Ay! Lah! What the hell? Totoo ba to? Dapat eh! Oh my gosh! Ano ba? Oh my gosh! Nashock ako! Naghahalo pa ako ng halo-halo eh. ทำไรคุณคิดถึง Yee! Yum! Very good naman na marunong kayo humali. Hindi agresibo tong ano, si Po. Ano ba yan? Nasashock siya sa mga ganun. Si Po yung nagka-jowa eh. Wow! Yum! Yan! Yan ang gusto ko, Tem. Hindi yung inaarte-arte mo pa. Hindi kami makakain ng halo-halo. Banta. Eh! Banta. May first ba to? Oo.แอบ Ano ni ate, matitigas ang yan. Hindi ko bubuksan yung pinto kasi malamang matigas pati ko. Hala, pasensya na kayo guys. มีแล้วป่ะมึง กูรู้แล้วนะว่านายเอกับนายบีคือใคร Buisit ka! Umuwi ka na nga! Oo. Ay, I never imagined magagalit ako kay Viper ng ganito. Ikaw naman, paalisin mo na siya. มึงคือนายเอส่วนบีคือคนที่ Eh ano เกี่ยว naman? ข้องกับวงมาสใช่ไหม Hindi, wala nga siya idea na they're hooking up na. ถามว่าวงรูปสองงานสารคดีมึงรูปสามของเครื่องใช้แขนเสื้อของกินทำไมกูจำไม่ได้กูเห็นของพวกนี้ก่อนที่มึงจะรู้จักเขาอีกแค่นี้ก็ใช่แล้วปะ เดี๋ยวก่อนเฟิร์นกูอธิบายได้ แล้วอยู่ดีๆมึงก็มาทุ่มเทให้วงมาสมาโหวตมาปั่นวิวมึงสั่งกูก่อน Yes, ที่มึ we งสั่ง do กูอีก it even before I did. ฟังกูก่อน หยุดงานของพี่นิกใช่ปะ Nga! Matsimik! ใช่ไหมล่ะแขนเสื้อตัวนั้นอ่ะกูจำหน้าพี่นิกอ่ะเคยใส่มาเจอกูแล้วตอนเนี้ยมึงก็กำลังพยายามช่วยงานพี่นิกอยู่ใช่ไหม Kung ako si Tem, lalabas ako dito. คือ คือ Yan ko, ate, uwi ka na. O kaya sa baba ka muna. May tatapusin lang kami. ไอพี่นิกเนี่ยไม่ได้ต่างกันเองนะเว้ยกูขอร้องอ่ะถ้ามึง May unfinished business kami, oh. ช่วยหาคนที่มึงหญิงได้ปะกูงงเลยมันจริงจะขึ้น โอ๊ยไปกันใหญ่แล้วคือหลังๆแฟนคลับมาฟอลกูเยอะกูเลยชอบเอาโพสเฟนมากกว่าเฉยแล้วไอ้รูปที่มึงเห็นว่าติดแขนติดขาเนี่ยบางทีก็รูปมึงนั้นแหละมันลงชัดๆไม่ได้ไงมันสปอยงาน แน่ใจ ดิมึงกลับไปแล้วไปกูยุ่งกูจะนอนแล้วเนี่ย อุ๊ย Yan, tama. ไปแล้วกูเดินเองได้หน้ากูทิ่ม เฮ้ย Hala! Hala! Ba't siya pumasok dyan? Ewan ko dito. At nakasapatos Ha? talaga. Hindi siya nagtanggal ng shoes. กูไม่ใช่เด็กๆแล้วนะเว้ยที่จะเอาใครมาเฝ้าไว้ในห้องอ่ะ กูก็ไม่ได้เชื่อว่ามึงจะซ่อนเขาไว้ในห้องซะหน่อยก็แค่หาเบาะแสเผื่อว่าจะเจอ Hindi ba alam ni Viper na ang bet nito ay si Tem? หลักฐานมันมัดตัวมึง
Di ba parang pinakita niya yung mga pictures nila, tapos parang tinanong niya kung sino yung มึงก็ยอมรับมา cute. Sabi niya si Tem. กูไม่ได้คุยกับใครทั้งนั้นแหละ แล้วทำไมมึงมีหมอน2 ใบ ปกติมึงจะเก็บไว้ในตู้ ถ้าไม่ได้มีใครมาค้างด้วย Yun lang. Huh? I use 2 pillows when I sleep. Eh, siya kasi hindi. ไอ้เฟิร์น Hi! Oh my gosh! อีกพ่อนี่มึง มึงกดอธิบายได้ มึงกลับไปเขามาอีเอิญเหรอ นี่เสื้อมัน อันนี้ก็เสื้อมั Ay, น hindi niya nakita? หมอนของมันเสื้อของมัน Hindi niya nakita? แคมเป็นที่มึงเคยกินทุกวันนี่หืออีตู้ โอ้ย เป็นพี่มิงยังดีกว่าไม่มึงหลงอีเอิญอะไรขนาดนั้นวะ ฮะ ไม่ใช่เว้ย กูไม่ได้กลับไปคบกับมันจริง ไม่ได้กลับไปคบแล้วทำอย่างอื่นไหม Sabi mo na kasi! ๆ ไม่มีเว้ย มึงออกไปเลยไปสงสัยอะไรไม่เข้าเรื่อง ถ้าจะนอนก็ไปไม่กลับไปเลย อีก10 นาทีกูมีประชุม อีพ่อ Asan ba siya nagtatago? Dito sa kabila. เทนออกมาได้แล้วเพื่อนไม่กลับละ Actually, pwede naman kasi hindi niya namin sa yung door. True. Nagpretensya na wala sila dyan. แกโอเคไหม Ay, namalis. แต่พี่ที่พี่ซื้อให้ผมอะ It was for Erin. คือของโปรแฟนเก่าพี่คือเมื่อก่อนเป็นร้านโปรดของเราอะของเรา Na, may narto na naman siya. แล้วแมงเก็บเสื้อเขาอีก ก็แค่เสื้อเทนแล้วเก็บมาไว้ทำไมอะ Hindi na natuloy-tuloy yung George nila. ตัวไหนบ้าง ตัวนี้ก็ใช่เทนคือมันแค่ใส่สบายอะพี่เลยไม่ได้ทิ้ง พี่เอาเสื้อเขามาใส่อีกเหรอ ก็ใช่อะไรไม่ได้ใส่แล้ว ไม่ได้ใช้เลย เก็บเอาไว้ก็ล้นตู้นะ เดี๋ยวพี่เก็บไปบริจาคให้หมดคืนนี้เลย Nakakabwisit. Sa akin okay lang. Eh, yung, mas gusto ko yung nag-iinarte ka sa akin ng ganyan. Kasi Oo, hindi. totoo. Lalo na yung sa stage na to, ah. Kasi baka mas mabisi ka. Hindi, tsaka siguro yung thinking na, yun nga kagaya ng sabi ni Byfern na you went through a lot with this person, tapos you're still keeping his stuff. Parang paano ka makaka-move on? Ano naman, gumawa sa sarili niyang baso. Ano May ba? pangalang tempo. Tem lang? Na tempo lang. เมียนใหม่แล้วอ่ะกำลังทิ้งโอเค แล้วพี่ไปกับผมด้วย ไปไหนอ่ะ Sa sofa. ร้านแซนด์วิช Ay, akala ko, sa sofa. Tutuloy natin yung ginagawa natin. พี่ครับ ถ้าพี่คนนี้มาซื้ออีกอ่ะห้ามให้เขาซื้อทูน่าทูน่าไม่ได้แพ้อยู่ๆก็แพ้ This is so scary and funny at the same time. ครับอยู่ๆก็ผื่นขึ้นเลย ต่อไปนี้ไม่แค่ของพี่ Yung parang matatakot ka na is controlling your life. Pero parang... Pero okay lang. It's Yun cute. nga. I find it cute. Yung parang makikiligin ka rin. เขาไม่กินอะไรบ้างไม่กินเนื้อครับนี่ไงเมสเซกันชีสอย่างเดียวไม่เปลี่ยนตลอดกาลแบบนี้เท่านั้นไม่ซื้ออย่างอื่นอีกครับเพราะอย่างอื่น Oh my God, ang cute mo po. ได้ครับ Ka. เดี๋ยวไปพูดเอง It's เลย so petty. I love it. งั้นขอพักเดียวนะได้ครับ Tingin-tingin niyo. Pero, galit siya eh. Oh my God, ano na? Nakakainis tong dalawang bakla na to. ขอโทษนะแกโกรธมากเลยใช่ไหมไม่ได้โกรธแค่โมโหนะ Tama. มันจะยิ้มอีกเหรอ Katakot siya. แล้วมันต้องเคลียร์ไหมไม่มีแล้วห้องโล่งหมดแล้วเนี่ยนั่นนะไปไหนกันไปเติมของผมในห้องพี่ไง Add my stuff to your room. Sorry, tawang-tawa ako. Maglalagay na siya ng gamit sa kwarto. Magpakamisis na siya talaga. So they're going to live together? Hindi, kasi para lang pagka mag-jerjer sila. Oh. Saan mo nakuha yung mga gamit mo? Hindi, the next day na to. No, they're wearing the same clothes. No? Yes, they are. Are they? Yeah. Ang taray, mag-asawa. Hindi siya pumayag. Nakakabwisit. Ako naman, happy naman ako. เขาสอนเพื่อนในคณะไม่ได้ Taray. Ito think the first ano na to ha? First Boyfriend na boyfriend. nga eh. Hindi kaya siguro siya ganyan. Kumbaga lahat ng mga pag-iinarte meron pa siya sa katawan. Hindi, tsaka siguro yun din. Yung parang nagbago ko. Well, not because of you. Pero alam mo yun, nagbago ko eh. So, like, I have to protect this. Hindi ako magbabago for nothing. Hindi kayo nag-George. Ano ba yan? Nakadalawang beses na kayo. Taray, mag-asawa na sila eh oh. Good morning, sunshine! Tapos sabay silang papasok. Ready na yung coffee mo. Iba naman talaga. Alam mo, good morning, Kiss?
Alam mo, na-weird ako. In all fairness, siguro it's a testament to their acting. Kasi nga, in real life, mas ano tong si S. Mas dominant siya dito kay William. Talaga? Kaya for him to be acting like a baby girl is so out of character. Sense for ano? Keycard. แกซื้อเข้าออกสะดวกไหมแบบนี้เรียกว่าผมเป็นแฟนพี่ Ala, hindi pa ba? Yung gawin mo, sa bahay na niya. แล้วแต่แกดิพี่ไม่ยังไม่รู้แต่ผมเรียกละคุณแฟน Kiyat. ไปวันหน้าครับ Naghiwalay pa sila ng tax. Siyempre, malalaman ng mga tao na. ทีนี้ผมหาพี่นะ I'll come see you again tonight. ตอนนี้โอเคแล้ว เฮ้ยเต็มที่เลยเว้ยถ้าว่าเราได้ชาร์จเนี้ยโอกาสที่จะเอาคิวสูงมากแน่ เพราะเราทำได้เว้ย พี่ไม่ทำหน้าเครียดกันอ่ะ Nakakatakot lang kasi masyado silang เอาน้ำมา masaya. ให้รีบมาขึ้นสเตจเร็ว จะได้สดชื่น ๆเอาเว้ย 1 2 3เฮ้ Hindi masyadong marunong sumayaw ito Si... William. Hindi, ito sa gitna. June. Si Jun talaga? Ang alam ko, ano siya eh. Parang after Nano, siya yung second dancer nila. Oh. Wala sa ano eh. May tinga ako, hindi ko makuha. Diba? Masaya si Baklar. I'm so curious kung ano yung magiging result. Kung sila ba mananalo or ito. Ano ba to? Ito nga yung kantang nila, binigay sa kanya, di ba? Pero kanta nila to. Hindi, ba't may mananalo? Para siyang yung sa Korea na may botohan. Okay. Tapos kung sino yung top, siya yung magbibigyan ng award. และรางวัล Music of the Sure. Week ของ Pop Baby Chart คือ Oh no! Oh, they won! แล้วพี่ผมอมหนุ่ม Ay, di, akala ko kasi yung huses yung kay Jung. Grabe, lipstick ay. Oh. Oh, so they're going to Korea. Yun ang problema. Who? Them, as a group. Yun yung usapan, di ba? Kasama siya. Ay, ang ganda naman ng shot na to. Ang ganda ka. I know. The group knows naman na, di ba, about them. Naman.อุตส่าห์ชนะรายการทั้งที่ They finally won the น่า meet. จะอยู่กินข้าวกับเพื่อนๆมากกว่าไม่ใช่หรอ มันบอกว่าเอาไม่ได้เอาคิวจริงๆก็ฉลองทีเดียว ผมเลยเข้ามาพี่ก่อนอะไอ้เปิ้ลเองก็อยากจะให้พี่แกมด้วย อ๋อ แต่นี้พี่นึกว่าเคจะพาไปกินร้านลับๆอะไรสักอย่าง ผมไม่ชอบอะไรแบบจุนหรอก ผมมีทางตัวเองนะ Talaga naman. May pa-stick. Sa Baler. อร่อยนะเนี่ย ไม่รู้ว่าแกทำกับข้าวเป็นด้วย Okay, sweet ano nga. ถ้าพี่ชอบอะ Nakakatakot จะทำให้กิน actually. หลายอย่างเลย Masyado silang masaya. Parang ending na. แค่ดีกับพี่ทำอะไรให้พี่ มันก็ทำให้ผมรู้สึกแบบนั้นแล้วนะ Yan talaga pagbago eh. True. จริง Ang mga after a year or two wala na. Sasapukan na kayo. ๆทำอะไรให้ตัวเอง Grabe ka naman, huwag mo sila โอ i-discourage. เคแหละนั่นคือการทำอะไรให้ตัวเองของผม Hindi, yung feeling ko ang magiging main problem nila is yung aalis na sila for Korea. Mm-hmm. Hindi nga itutuloy yung Jersey na talaga. Wala na. Happy? They're wearing the same clothes. Hindi pala. Hindi na naman niya mapapanood yung movie.
Kung si bakla patay mali siya lagi, nakakainis. Naghalikan na kayo, so bilisan nyo na yung wag ng dahan-dahan. In fairness, na-shock ako doon sa una nilang halikan. Abot pa ata ng 1 minute bago pa magdikit yung mga labi nila Ganun talaga, kasama yun. Parang parehas silang masarap i-kiss, no? Kasi ang ganda ng mga labi. Yan, ganyan. No, hindi yung... Oo. Parang kung kumakain ng parang isda. Yan, dapat you should feel it. Iwan mo naman tayong dila, Pero hindi ko nga yun kaya. Hindi ko talaga kaya kumis ng walang dila. Lalo na kung ganyan na. Yung naglalaplapan na kayo. He's holding back si Po. Mukhang. Ayun na, may dila. Wala. I saw! Natakpan lang. Pero alam ba nagbabakasyon sila together? Mas yung dalawa lang. In real life. Yum! Baka naman... Close your eyes. Baka naman may ganap na talaga sila. Why not? How can you hold back? I cannot. Ayun o, dapat may ganyan na may... Parang inintay mo siya na pagkatagal-tagal. Tapos yung sexual tension, sobrang taas na. Tapos, ganyan pa. Ay, nagubad na sila. Ay, ganda rin pala ng katawan ni William. Wow! Ito kasing si Est, siya national team swimmer. Di lalong maganda yung kanya. Kaya nga. Nasa background nila si Bright. Ay, yun. Ano ba? I want more! Okay guys, that's it! Okay, gets ko na kung bakit gusto niyo mapanood namin yung episode 9. In all fairness, maganda yung pagkakagawa niya. Hindi siya yung tipong, sige, mag-jurger kayo dyan. Tapos, let's move on from that. Hindi, ang haba ng tension, guys. Ilang beses naputol. And, ang cute nung yung pagsiselos ni Tem. Medyo, sabi ko kanina, medyo nakakatakot. Pero parang nakakakilig at the same time. Ang galing. Yeah. Tapos, ayun nga, na-achieve nila yung kanilang goal of winning over Ice. So, which means, kagaya na pinag-usapan namin kanina, sila ipapadala sa Korea. So, feeling ko yun yung magiging main conflict in the next few episodes. Kasi siguro, pupunta sila Korea. Hindi siya kasama? Imposible. Hindi siya kasama kasi syempre yung artists lang. Tapos yung... Siyempre mag-vlog pa siya. Hindi nakasama yun. Naku, maniwala ka. Ewan ko, ako feeling ko hindi. So, yun yung magiging main conflict nila. Ang cute na they're living together. Ay, hindi. Feeling ko, ang magiging main conflict, makakalabas yung relationship nila. May makakaalam. Tapos, if you're watching this, na may mga cuts, may mga bleeps, pasensya na guys. If you want to know kung ano yung mga pinagsasabi nito, kasi I have a feeling siya yung mabibleep ng malala, you can head on over to our members only channel because dun ko po ilalagay yung unedited and uncensored version. May edits na konti, yung mga putol-putol lang na hindi naman unnecessary, like yung pag-cut namin here with the camera, but in essence, buo siya. So maririnig nyo lahat ng sinasabi namin, lahat ng ganap namin habang nagre-react. So if you want that, and if you want to watch the longer version of this episode, kasi yung kung ano yung nasa inset, syempre sasabayan lang rin namin. So you can head on over and join our members only channel. And again guys, I would just like to remind you na yung last 2 episodes of Tempo and last 2 episodes of The Heart Killers, we will also put the full reaction video on our members only channel. So mag-member na kayo now na. Okay, for the next episode, I'm excited kasi feeling ko nga magiging conflict yung pagpunta nila na Korea, or yun nga, someone will out them or the relationship. It could be one of the members, but I'm happy din pala na very supportive yung members, kahit si June, sa relationship nila. Parang sila pa nga yung, hindi kayo nag-ano? Pero dapat nagkimbangan station. Oo. Tapos maganda yung pagkakashoot ng kanilang NC scenes. In fairness, it was very sweet. Hindi siya yung very carnal na manyakan lang, ganyan. It was very sweet and nakakaano rin naman, nakaka-entice in all fairness. So, yan.
Nakalibog. Hindi nga. Paintay sa... Pinaganda ko na nga eh. Okay, anyway, that's it guys. Thank you so much for watching. If you like this video, please give it a thumbs up, comment down below, share this with your friends. Please subscribe to my channel. Hit the bell button so you'll be updated every time I have a new upload. Do whatever you have to do, guys. Thank you for watching. Bye, Shop Luino and Luino loves everybody.